287 pagyanig. Ganito karami ang bilang ng naranasang lindol sa baybayin ng Bolinao. Ang pagyanig taglay ang 1.8 hanggang 5.1 magnitude. Una itong naramdaman pasado alas 11 ng umaga noong Mayo 27. At kaninang madaling araw, magnitude 5 na lindol ang muling naramdaman na sinundan pa ng magkakahiwalay na pagyanig. Ang mga naranasang paggalaw ng lupa sa iisang lugar, tinatawag ng mga eksperto na earthquake swarm. So hindi ito katulad ng karaniwang main shock aftershock sequence. So sa earthquake swarm, halos magkakalapit ang magnitudes ng mga lindol at bahagi ito ng patuloy na pag-release ng tectonic stress. Bagamat hindi ganon nararamdaman sa mainland Bolinao ang mga pagyanig, ikinababahala na ito ni Kuya Vic, isang tricycle driver. O yung ganun pong alakas mo naman, nakakatakot pong lindol eh. Kasi hindi mo talaga alam yan kung kailan darating yan eh. Ayon sa PHIVOLCS, ang earthquake swarm ay posibleng hindi masundan ng malakas na lindol. Gayunpaman, payo ng PHIVOLCS sa publiko na maging mapagmatsyag lalo't wala pang instrumento na makakapagsabi kung kailan at saan tatama ang lindol. Una daw dapat natandaan kapag tumama ang lindol, ang pag-duck, cover and hold. Mahalagang alam din ng publiko ang evacuation area, lalo na sa mga paaralan, opisina at iba pang establishmento. Manatiling kalmado. Mainam din daw na makinig lamang sa mga lehitimong impormasyon. Sa ngayon, nagpapatuloy ang isinasagawang kampanya ng Bolinao DRRMC ukol sa mga naramdamang pagyanig. Jose Robert Inventor, RNG News.